Yan o, ganyan lang paghahan traktor. Yan. Batang masipag. It's my life. Lazy. It's my life. Yan po, magandang umaga sa inyong lahat. Nandito na naman ako sa tubigan, Boy Palaboy. Yan, nandito na naman kami. Pipilapil ho kami ngayon. Yan, napagkong na ho ang aming tubigan. Yan, pipilapil naman kami. Yan. Yan ho, ang pamangking ko nagpipilapil na. Yeah boy. Yan. Ngayong umaga ho, dahil tinulungan ho kami. Tatlo lang ho kami nagpipilapil. Ako, ang ama, at saka yung pamangkin ko, nandun ho ang ama sa dulo. Doon ho nagpipilapil yun. Dito ho kami sa may unahan. Yan. Tinatsaga ho namin pilapilan. Yan ho lahat. Dahil nung nakaraan niya ho, lugi kami. Dahil sobrang baba ng palay, yan, nalugi ho kami. Sobrang baba naman, 10 piso lang. Kaya wala kami hong pang-upa. Kaya kami ho, nagtsatsaga na lang kaming pilapilan ito tuwing umaga hanggang tanghali ho. Yan, tapos kinabukasan, umaga hanggang tanghali na naman, araw-araw ho. Hanggang matapos ho magpilapil. Sana all. Wala ho tayong pang-upay. Yan. Kaya tsaga-tsaga lang. Makakaraos din. Yan. A few moments later. Yan ho, ganito ho magpilapil. Yan. Oh my God! Wow! Ganito ho kahirap ang magsaka. Yan. Bago ho makaani. Yan, ganito ho mga gagawin nyo. Marami po hong gagawin. What? Bago makaani. Yan. Ito ang mga una magpipilapil. Para ho ang tubig ay hindi lumampas. Yan. So, bago ang gobyerno naman, hindi rin nakikita kung paano kahirap ang mga magsasaka. Yan. Pabababain masyado ang palay. Hindi naman nila alam kung anong pinagdadaanan ng magsasaka bago makaani. Yeah boy. Bago malulugi din. Yan, sana naman sa inyong lahat dyan sa mga nakaupo. Aba. Sana'y makita nyo yung mga ganitong pamumuhay. Yan. Ganito kami mga magsasaka. Yan. Kahit putikin ho, magtsatsaga. Yan. Yan. Kami ho ang nagpipilapil lahat dito sa amin dahil wala naman kaming pag-upa dahil nalugi kami nung nakaraang ani. Sobrang mura ho ng palay. Yan. Kaya kami na lang ho nagtsatsaga. Utay-utay lang. 2,000 years later. One eternity later. Yan ho. Hand tractor ho yan. Wow! Ang bigat! Pagkatapos ng pagkumen, ito naman, hand tractor naman para yan. Ano, dalawang masipag. Batang masipag. Sana all. Ano, ganyan ho kahirap ang buhay dito sa amin. Yan ho. Mag-alas 10 na ho. Bukas naman. Nakarami ho kami yan. Natapos ho lahat namin yung papaganyan. Hanggang doon. Ang tatay ko nagpipilapil pa, may tinatapos. Bukas naman ho kami. Yan. Puro puti ho. Yan. Kuko. Ay, kakapagod. Yan. Bukas ulit ho.